Ang kaliwat dong. Mahulog ka na. Mahayang ka. Mahayang, hold yourself. Oh, hold yourself. Ugoy. Ugoy. Murarag. Are you full? You happy? Na, gibusog na, no? Hello guys! Good evening! Gabi naman tayo Gabi naman tayo nag-start ng ng vlog. Tingnan nyo guys, mag-ano ako, grabe kahagard. Ako, mag-lechon paksiw. Kasi kanina nag-ano kami ng lechon belly. Nag-ano kami ng belly. Nag-lechon belly kami ni Mr. Luke. Pero hindi ko siya, flat siya na style na lechon guys. Ayan. Leftover kanina. May bukog pa talaga dyan. Ako talaga yung leftover. Tapos, ko siya, ipapaksiw ko siya guys. So, meron tayong onion. So, ayan. So, nga pala guys. Doctor's appointment ko na bukas. And since, natatakot ako kasi EEG ako at MRI. Mag-MRI at EEG. So, maliligo ako ngayon para ma-wash off yung oily ng ating buhok. Para bukas kasi ang aga, mga around 8 AM. Around 8 AM yung appointment ko. So, ang aga niya. So, lutuin ko muna to. Busog pa ako pero yung mga bata ba, ito yung ipapakain ko sa kanila. Diyan paksiw si Francis. Pinakain ko siya ng lugaw. Lugaw ako ng maaga kanina. Tapos ako ng green peas. Tapos apple puree. Yung mga kinain niya today. Ayan. Luto tayo habang chika-chika. Bukas nga. Ang aga ko alis bukas. Bukas ko ata si Frank. Lockdown pala ngayon na naman dito guys. Kami, bawal yung mga bata nandito lang. Online class lang sila. Ang kakaluka, na-extend yung lockdown namin. So, yun ang ating ganap for kuan. Hindi ako nag-vlog mga ilang days din. Kaya yung mga upload ko, hindi ako nag-vlog kasi hindi ako nakapag-edit din. So, ayaw kong ano ba yan? Yung laging nag-vlog tapos hindi naman hindi updated yung mga video natin. Hinta ko muna yung sibuyas. Ito kayo ilagay, transfer. Ang hirap talaga mag-vlog dito sa kusina. Kasi yung hindi natin alam kung paano natin So, luto na tayo ng tiwas. Tiwas tayo magluto. Ayan. I hope hindi kayo mag-slide. Ayan. So, ilagay ko na itong grabe yung lechon natin. Ilagay ko na ito. Saan? Nakalimutan ko paano. Hindi ko alam kung paano gumawa ng paksiw, guys. So, inano ko siya sa YouTube ni Panlasang Pinoy. Panlasang Pinoy talaga yung aking yung aking panglaban pag mga ganitong mga luto dito, guys, na hindi ako sure. Make sure ko lagi nasa Panlasang Pinoy. Ayan. Natatakot ako para bukas, guys. Kasi dalawa yung gagawin sa akin. EEG at saka MRI. Tapos hindi pa naman bukas talaga agad makukuha yung result. Ang result sa sa January 25. So bukas lang ang test niya. Bukas lang. So isa muna natin to. Konti. Ayan. Sama natin. Finish off ko yung exhaust kasi maingay. Ayan. Tapos, meron tayong lagyan natin ng peppercorn. Peppercorn. Beef cube. Nasaan yung beef cube ko? Beef cube. Ayun. Lagyan natin. Yung melon ko ba? Yung alam niyo yung melon, Chinese melon or cantaloupe. Sana si tawag Kinain na ng mga bata. Ngayon lang siya nahinog, guys. Nung New Year pa yun, di ba? Ngayon lang siya nahinog. Diyos mio. Ngayon lang nakain. At
ngayon lang siya nahinog. So nga pala, mag-ano ako, mag-shoutout guys. Shoutout ko pala si Sis Carlota Pedro. Thank you lagi sa panonood mo si Sis May, Sis Stella, taga Germany din to siya. Hello sis, thank you. Yung lang to guys, yung nag-comment sa aking video na birthday vlog ko. Kasis Kusina ni Ann, Kasis Rosa Maria Pineda, Kasis Shu Anji, kan WV family, she's a family vlogger din sa Germany, nandito siya sa Germany. Kansis Mela Vlog, Kansis Single Mom na nasa Singapore, Kansis Tess Mercado, Sis Jenessa, Kansis May 53221 na nasa USA. Thank you sis, lagi sa panonood sis. Kang sis Detlef Renny Spendler at kang sis H. Binhana nasa for sure nasa Germany din. Thank you always sa panonood nyo sis. Si sis Melove pala, Melove Vlog. She's doing also family vlog. She's from US guys. Visit nyo yung channel niya. Lagay ko dito yung nag-ano din siya. Bisaya, yung taga Davao. Hello sis. Kabuan ko pala ng birthday si sis. Oy, belated happy birthday sis. Kasi itong video na to, mayroon pag dalawang video na ini-edit ko before to ma-upload. So let's say kung hindi kasi lately kasi guys kung hindi ako busy si Junior guys, grabe yung paggabi bitaw guys, paggabi katatlong beses siya gumigising para magdidi. Diyos ko, no nangyayari sa batang to mura magbalik ko pagkapuya. Sabi ko sa sarili ko, ano naman tong bata to? Parang mabalik sa pagkapuya. So, nagisa ko na yung pork, guys. Tapos, lagyan ko siya ng tubig kasi wala akong beef broth. Lagyan ko siya ng tubig at saka pakuluan ko muna siya. Lagyan ko siya paulit-ulit talaga tayo magsalita. Lagyan ko siya ng tubig at saka beef cube. Ayan. Tapos, bukalo na naman natin yan. So, tomorrow ang aga ko, tapos madilim pa paraba. Madilim pa ang 8 AM, tapos dapat 8 AM nandun na ako. So, magpasama ako ka Frank. Ewan ko guys, napapansin nyo, hinihingal ako lagi pag nagsasalita. Bitaw ako, parang kulang talaga ako ng exercise, no? Sinasabi ko lagi sa sarili ko na year 2011, year 2021, mag-exercise na ako dito sa bahay. Hindi ko laging magagawa-gawa ba kasi paano ka mag-exercise si Fancy nandito. Hindi, walang lagi akong hinihinga siguro sa to ba? Sa parang yung sa kape siguro. Mahilig kasi ako sa kape. Minsan nakakapagod magsalita. O siguro hindi na ako sanay magsalita ng malakas. Nilalakasan ko kasi yung tingog ko, boses ko. Pag nagbablog para madinig mo talaga. So, ayan natin itong antayin. Magbukal-bukal to guys. Kasi siguro, hindi pa yan gutom yung mga bata. Kasi 1:30 na kami nag-lunch kanina. At ano pa ngayon? Alas City na pala. Diyos niyo. And then, nagnap yung mga bata. Ay, si Pansin at Francis kanina. Meron tayong suka dito. Tapos, kuha tayo ng asukal. Kapanlasang Pinoy, lagyan daw ng lechon sauce. Pero wala man tayong lechon sauce, guys. So, ayun lang niya ito ang ating, yung ating lechon. Basta lang to guys. Tapos, lagyan natin ng pepper powder at saka peppercorn, pero hindi ko na ko na lang siya, ipawdi ay yung ganituhin ba, kasi kung ilagay ko yung buo bitaw guys, makain minsan nakakainis, kasi makikita, ayan, higyan natin madami, ayan, so quick and easy lang to. Yan po, kunti ng tuyo. Basta lang ito guys.
So, kanya-kanya tayo ng diskarte nito paano pasarapin ang leftover. Nakakaano kasi bigli ba? Nakakasawa yung lechon. Ayan. Sarap nito, uy. Kain tayo nito mamaya. Ayan. Nagbukal-bukal na siya, guys. Nag-boil na siya. Yung mga bata, nasa sala sila. Nanonood ng kuan habang naglalaro. Nanonood ng Bob the Train. So, ayun. Batimal. At ikin muna itong tapusin. Guys, naluto nating paksiw. Ayan na siya, guys. Nilagyan ko siya ng guys, ng cornstarch or flour. Inano ko siya sa water para maano siya, guys, ba malapot ang sauce. Ayan. Ayan nating paksiw. Yan. Pinaano, simmer ko lang muna siya dyan. Tapos, pakainin ko na yung mga bata. Kain! So, very simple na pagkaluto. Patansya-tansya lang yung suka, yung asukal, ginisa ko lang yung pork. Tapos, nilagyan ko ng tubig, ng beef cube, nilagyan ko ng toyo, asukal, suka, at saka peppercorn. Hindi ko na nilagyan ng bay leaves. Maganda din siya kung mayroong bay leaves. Pero wala kaming bay leaves. So, yan lang muna ating mailagay, no? Basta lang. So, pang malakasang na yan akin. So, makakaya lang ng aking ingredients. Ano ba naman to, eh? Wala, gitay lagi. Anong nito? So, ayan. Pakainin ko ang mga bata muna. Mamaya na ako kakain pag ano ba to? Matapos na akong maligo. Si Francis. Hello. Kalat. Oh. Grabe ang kalat. Gabi naman tayo nag-start ng oy. Ng vlog, oy. Pansin is eating. Oh, hungitan na ako, guys, para mas dali matapos kasi maliligo pa ako. And you not get meat? Hindi siya hilig og karne. Ah, yummy? Okay. Okay. Kainin ko muna to sila. Your lid? Are you trying to... Oh! Playing football here. You want me to let go? That makes a rock, huh? Hey, look at you. How come there's another feet? Look, he's trying to... How can you kick it? Oh. Oy, careful pa. Walking na. Big boy na, oy. Big boy. My back. Hoppala. Brum, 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 brum. Yeah, try. Brum, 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 brum. Yeah. Brum, brum. It's a dream come true for him. It's a brum, brum. It's a dream come true. Brum, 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 brum. Beep, beep, beep. Brum, brum, brum. Where are you going? Hoy, nausa mo duwa dira. It's a tall house here. Boom, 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 boom. Are you going here?
Yeah, we're going to the bathroom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom. Oh, he's not running? Boom, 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 boom. Ay, baby eh. Ano po isa dito? Mama will shower now eh. Yeah? Okay, say bye-bye. Say bye-bye to Mama. Bye, Mama. Ay, you wave. Bye-bye. Yeah. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Yeah. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. He's not moving. Guys, kaunta. Karon pa ko kakaon, alas 11 na. Nagpatulog ko man, alas 9 ko nakaligo. Tapos, nagpatulog ako ni Francine. Ay, 11 na. So, kadungdung ko sa kuan ba pag may lechon sa Pilipinas ba, tapos after sa anang adlaw pagsiwon ng mga ligog dagat. Kulbaan ko para ugma eh. Okay, first time ko magpa-MRI o mag-EEG. Ang hospital lang ata ko sa Pilipinas guys, kay nanganak mora. Ako sukan ng hospital kay na mga ipangbati. Mini magkinamot pero naligo ng buko. Dumdum nung ko ba? Dili na ba kayo mga high-tech? High-tech ilang mga kuan diri. Tamaniwang ano kay late na kayo makakaon. Taon-taon tulog na. Gutom na kayo ko ganina. Parang ka. What are you talking about? Insa akong kasturya daw. Kaon niya ko eh. Kaon niya ko, we'll continue.